Arestado ang 27 anyos na mangingisda sa drug buy-bust operation sa Dagupan City. Nakaalerto CJ Torida. Arestado ang 27 anyos na mangingisda sa isinagawang buy-bust operation ng PNP sa Sitio Calamyong, Barangay Bunuan Guset, Dagupan City, pasado alas 12 ng hating gabi kanina. Nakuha sa suspect na residente ng Barangay Pugaro Sentro ang humigit kumulang 5 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 34,000 pesos. Nabawi rin sa suspect ang mark money at budol money na ginamit sa operasyon. Mahaharap sa kaukulang kaso ang suspect na wala pang pahayag. So, street level individual po siya. So, newly identified din po siya. 3 kaso ang kakaharapin ng isang 20 anyos na lalaki matapos umano niyang saktan ang 49 anyos na ina sa barangay Don Pedro, Malasiki, Pangasinan. Ayon sa mga otoridad, binatukan, tinadyakan at binantaan pang patayin ng binata ang sariling ina noong Martes ng gabi. Kinumpronta raw kasi ng ina ang anak tungkol sa masamang bisyo nito. Agad humingi ng tulong ang ina sa himpilan ng pulisya at naaresto ang anak sa loob ng kanilang tahanan. Wala pang pahayag ang suspect. Meron tayong nakita na illegal drugs na shabu sa kanyang packet. At yun, pinailan natin siya ng kaso, 3 kaso, physical injuries, threat, saka yung possession of illegal drugs. Kasama si Ron Taniedo, CJ Torida, One North Central Luzon.